Alam niyo bang pwede tayong magpadala ng load o magpasa-load sa Pilipinas gamit ang STC Bank? Samahan niyo ako sa video na ito hanggang dulo dahil step by step kong ituturo sa inyo. Ready ka na ba? Tara! To start with, maglalagin muna tayo sa ating STC Bank account gamit yung ating passcode. Siguruhin lang natin guys na may laman ang ating account para pambayad sa ating pasa-load. Then, tingnan natin sa baba guys, may nakikita tayong markets. Okay, i-click lang natin yung market. Then, scroll down tayo at hanapin natin yung international recharge. Then, i-click natin. Then, dito guys, i-enter mo yung number na Pilipinas na papasahan natin ng load. Okay? Si STC Bank na mismo ang mag-identify ng network. Either ito ay Globe, Smart, Talk and Text, Mobile, or dito. Okay? Then, tap continue lang tayo. Then, yung number guys na in-enter ko identified ni STC Bank as Smart. Okay? So, dito guys, may dalawang options. Okay? Yung call credits at saka yung packages. So, call credit guys kung normal na load at packages kung internet packages naman. So, dito guys, dahil gusto ko magpasa load ng normal na load, so ang pipindutin ko guys is yung call credits. Under call credit guys, may mga amount dyan sa baba na pwede mong pagpipilian. Yan yung mga pasa load o ipapasa mo na load sa Pilipinas. Okay? So mamimili ka lang guys, scroll down mo lang hanggang baba. So halimbawa, yung sa akin, papasa load lang ako ng 100 pesos. Okay? So mayroon dito 100 pesos, katumbas ng 10 real. So pipiliin ko lang. Then i-double check mo lang guys dito sa order summary bago mo siya i-confirm. Pero pag tama ang lahat, itatap mo lang yung confirm. Then, i-allow mo lang guys yung OTP para mag-confirm o ma-verify natin yung transaction. So, and guys, successful yung pagpasa natin ng load mula STC Bank papuntang Pilipinas. Okay? So, sana guys, nasundan ninyo ang napakadali nating step by step o basic na step by step kung paano tayo magpasa ng load or magpasa load sa Pilipinas gamit ang STC Bank. For more videos and more tutorial, kindly like and subscribe. Maraming salamat!